Yes guys, at nag-start na nga itong MTB race natin. Shout out sa mga sumali sa race natin sa araw na to guys. Mga tropang iba Zambales, Santa Cruz, at sa mga tropa natin na galing sa Pangasinan, sa Burgos, sa Dasol, sa Bayambang, at dito sa Infanta, Pangasinan. Salamat na rin sa tropa, sa lahat na ng tropa na nag-assist sa pa-race natin na to. Hindi ko na kayo isa-isahin guys at masyado marami. Sana sa susunod na race ay nandyan pa rin kayo guys. Sa bago pa lang sa channel ko guys, i-consider mo na ang mag-subscribe at i-click na rin yung notification bell para updated ka pa sa susunod nating mga video. So balik tayo sa race guys. May isa tayong breakaway sa harapan at ang peloton naman ay nasa likod lang guys. Ayan, at humahabol ang peloton. Bumanat si Bona ng Team Infanta, hinabol yung breakaway. At ayan guys, naidikit na nga nila sa breakaway yung peloton. So sa race na to guys ay marami tayong mga kasali, kaya masaya itong naganap na race natin na to. Sana sa susunod nating mga race ay ganito pa karami para maging masaya ulit yung susunod nating mga race guys. Okay guys, Team Igya po ang nagdadala ng peloton. As of now, buo pa ang ating grupo. Wala pang nagbe-breakaway guys. Lipat tayo sa bandang harapan. Okay guys. Ayan guys, at may breakaway na tayo. Umangat itong isang tropa na taga Infanta at lumayo ng bahagya sa peloton. Sinundan guys ng isa pang tropa, hinahabol yung nag-breakaway. Yun guys, at malapit niya nang abutan yung breakaway. Masyadong maaga guys na nagpakawala ng lakas itong ating mga tropa. Pero titingnan natin kung kaya niyang ituloy ang pag-breakaway hanggang sa makarating sa iikutan. Yan nga guys, at nasa likod lang yung peloton natin at parang maabot na yung breakaway. Okay, balik tayo dito sa may harapan. Nahati na sa dalawang grupo yung peloton guys, at i-check natin kung sino na ang nagdadala ng grupo. Ayan guys, at bumanat ngayon isang tropa galing sa kanang bahagi. Ayan, at tinuloy-tuloy lang, yumuko. Ayan guys, sinundan ng ibang tropa. Ayan guys, pinipilit na lumayo ang itong nag-breakaway at nasa likod lang yung peloton at humahabol guys. Tingnan natin kung makakalayo siya sa peloton.
Ayan guys, nabol siya, nasa likod na yung iba. Oops, at yan guys, naidikit na ang peloton. Talagang malalakas itong mga kasama nating mga bikers ngayon guys, at talagang hindi sila nagpapabaya. Ace Benedict Garcia ng Tropang Infanta ang nasa harapan guys, siya ang nagdadala ngayon sa peloton. And guys, sa mga gustong sumali pala sa karera natin, mag-comment lang kayo sa ibaba at para mabigyan ko kayo ng impormasyon. Ivan Sarate bumanat guys, sinundan ng tropang iba. Ayun guys, at nagkahabulan nga. Taliko-liko si Ivan. Ayun guys, at tinututukan ng tropang iba. Ayun guys, habulan. Okay. Ayun guys, at tinayuan ng tropang iba. Nilampasan si Ivan. Ayun guys, at nauna na nga yung tropang iba natin. Okay, at nag-break kami na guys, na iwan na si Ivan. Puro mamaw ngayon ang mga kasali sa race natin guys. Tatay ng second ton eh. Yun nga guys, at inabutan yung nag-breakaway kanina at kompleto na ulit yung peloton. Dito sila ikot guys, pabalik sa start line kanina. At after nila umikot, dito na makikita kung sino talaga sa kanila ang tunay na malakas. Ang tunay na magiging hari sa MTB. Ayan nga guys, at pabalik na tayo. Ilang sandali na lang to at mararating na din natin ang finish line. Magkakaalaman na guys kung sino ngayon ang magwawagi sa race natin na to.
Yan nga guys, at dala-dala ng tropang Santa Cruz ang Peloton. Siya po yung nasa unahan ngayon. At mayroon pa tayong isang breakaway sa harap. Okay guys, siya po yung breakaway natin. Si Sir Justin ng Iba Zambales. Siya po yung nangunguna ngayon guys. Ito naman yung Peloton natin guys, at titingnan natin kung kaya pa nilang habulin yung unang na breakaway natin. Ayan guys, nangunguna sa Peloton si Bentong ng Infanta. Sumunod si Ensta ng Santa Cruz Zambales. At kasunod po yung tropang Iba Zambales guys. At nasa likod na rin yung Peloton. Ang ibang tropa natin guys, andito sa likod wearing jersey na combination sa green. Ace Garcia. Ayan, si Bona. Po yung breakaway. At ito na rin yung Peloton natin guys. Medyo malapit-lapit lang.
Okay guys, medyo malapit na tayo sa finish line at nasa 1 kilometro na lang. Kaya tingnan natin kung sino ang magwawagi sa kanila. Bale, inabutan na rin yung breakaway guys. Kaya sabay-sabay sila ngayon sa peloton. Dito makikita kung sino ang unang kakalas sa kanila. Yun nga guys, at last 300 meters na lang tayo. Tingnan natin kung sino ang mauuna. At nasa harapan pa rin yung tropang Zambales guys. Ayan na, nasa harap pa rin. Sinundan pa rin siya ng tropang Zambales. Ayan guys, bumanat na. Ayan nga guys, at may biglang umakantin dito sa bandang kanan natin. Tropang Infanta, humahabol guys, humahabol. Si Buna, humahabol. Ayan nga guys, at nauna na ang tropang Infanta. Siya na po yung nasa harapan ngayon. Ayan guys, at humahabol yung nasa likod. Ayan guys, malapit na. Tropang Santa Cruz Zambales yung nasa likod guys. Ayan, palapit na ng palapit. Ayan guys, at nadikitan na nga si Bona. Tropang Santa Cruz at tropang Infanta magkasunod guys. Sila na ba ang mananalo? Oops, nangunguna Santa Cruz. Ang kasunod si Infanta guys.